Napabuti ni Chris ang kanyang buhay at nakalaya din siya sa mga masasamang bisyo dahil sa guidance ni David. Pero itong si David ay minsan ding nakulong sa masamang sistema ng sektor na kanyang kinabibilangan. Ako po si Jail Senior Inspector David M. Hambalos at tinatawag din nila akong Sir Jambi. Ako po ay Roas District Jail Warden ng Roas District Jail. Si Senior Inspector David Hambalos, Jail Warden ng City Jail. Pinangingilagan, kinatatakutan at berdugo ng City Jail. Pero minsan na rin siya nakaramdam ng panggigipit mula sa isang alagad ng batas nang dahil sa alitan nila sa lupa. Pero ang masaklat, sa isang kamag-anak pa. So nangyari yung sagutan hanggang sa dumating sa punto na ayaw talaga ng nanay ko na na ibenta kasi nga malaking kawalan sa amin yan. Hanggang binunutan na ng baril yung nanay ko. Ngayon naman ay sindak lahat kaming magkakapatid. Maliliit pa kami noon. Anong magagawa namin? Tumatak sa batang isip ni David ang nangyaring iyon. Dito siya nagsimulang mangarap na maging alagad ng batas. Nagalit kami, pero kasi nga, buhay na yung nakataya doon eh. Kahit pa magkapatid sila eh, pero dahil na sa lupa na yan. So, nabinta yung lupa, nalabas sa aming kalooban. Doon na nagsimula na, sabi ko nga, tinutukan nga yun ng baril yung nanay ko. Someday, magiging pulis din ako. Ito yung naging motivation namin para magpursige din sa amin sa buhay. Na hindi laging panahon ay inaapi tayo. At dahil gusto ni David na maprotektahan ng pamilya niya, itinatak niya sa puso niya na magiging pulis siya. 18 years old, pumunta ng Maynila si David para mag-aral ng criminology. Ubus na pala yung gulay na pinadala nila nanay. Yung allowance, wala na rin, di ba? Sa katapusan pa yung sahod ko eh. Okay lang yan. Hindi na sila makapagpadala pa, yun nga. Binagyo yung sakahan. Sira-sira rin yung mga daan sa Mindoro kaya hindi pa makapaglako si tatay ng ice cream. Paano yung bayarin mo sa school? Next week na yung exam mo, di ba? Gawin ko na lang ng paraan niya. Pwede na to. Ito. Pero dahil wala na ang lupang sinasaka, naghirap ang pamilya ni na David. Ayos naman pala ito eh. Para na rin pa ng sinigaw. Nagkakasiyahan na. Mukhang may pambayad na kayo ng renta. Eh, Nay, baka ho pwedeng sa susunod na buwan na lang. Eh, 4 na buwan na kayo hindi nakapagbayad, ha? Babalik ako sa linggo kapag wala pa rin. Magsimula na kayo mag-account ng mga gamit nyo. Pinagsabay niya ang pag-aaral at pagiging security guard. Mahirap din yung exam, kaya lang inaipas ako. So sabi ko nga, siguro may signs na ito na yung yung parang stepping stone ko na matupad yung yung iniisip ko na maging pulis ng time na yun. Pero nung time kasi nung na yun, walang quota ang pulis. So open yung BJMP, mahirap ang training, napakahirap ang training. Nakagraduate si David sa BJMP training hanggang sa tuluyan na siyang na-assign bilang jail officer noong 1992. Ang hindi niya alam, hindi pala natatapos sa training ang hirap ng pagiging isang jail officer. Naabutan ni David na kulang ang resources sa kulungan, pati na rin ang mga maling pagpapalakad dito. Maraming kakulangan, kulang sa personnel, kulang sa budget ng pagkain, at yung mga programa hindi pa ipagpatupad dahil nga kulang din talaga sa budget.